So, eto guys ay hindi ko na ginagamit na blanket na ang fabric ay parang towel. Ito naman ngayon yung aking ipapakita sa inyo kung ano yung aking gagawin. Ngayon guys, magtatabas muna ako ng pinaka-body. So, kailangan ipo-fold natin yung pinaka-width. Pagpapantayin natin yung magkabilaang side and then ipo-fold ulit natin. Yung pinaka-pangalawang fold natin guys, yun yung parang sa back. So, i-adjust natin siya ng mga 3 inches mula doon sa naka-fold na edge. Gagawin ko namang length ay 40. Ayan, and then kukunin natin mula doon sa back, magsusuka tayo ng 17. Bali, eto na guys yung pinaka-shoulder. So, guguhitan ko lang muna to. And then, mula sa center back, kukuha ako ng 3 inches. So, i-curve ko lang to guys. Ito na yung pinaka-back neckline. Kukunin ko muna yung sukat nito para sa front. Bali, tabasin ko muna yung part na to sa may neckline. Itong back lang guys ha, hindi kasali yung sa ilalim. And then, yung kinuha kong 5 inches kanilang sukat sa back neckline, yun naman yung idadagdag natin dito sa front. Bali, ito na guys yung pinaka-continuous collar. And then, pwede ko na pagsabayin guys yung back and front shoulder dito. So, ayan na guys yung itsura. And then, kukunin ko naman yung sa armhole. 21 yung aking gagawing arm circumference. So, tatabasin na rin natin to ng sabay. Ayan. And then, babawasan lang natin ng half inch dito sa my front. Check ko lang guys kung tama yung arm circumference na 21. So, ayan. Ngayon naman, gagawin ko naman ang sleeve. I-fold ko muna to guys para sa dalawang sleeve. So, kailangan magkapantay. And then, ipo-fold pa ng isa. So, pagpantayin ko muna. And then, kukunin ko muna dito guys yung sleeve length na 20. And then, yung kalahati ng arm circumference na 10.5, 10 din dito. So, ito na yung pinaka-armhole. Ayan. And then, ito naman yung pinaka-width ng sleeve. So, maluwag talaga guys pagka mga robe. Babasan ko rin dito ng half inch. Ayan. And then, kukunin ko lang guys yung pinaka-center. So, ayan guys, tapos na ako sa sleeve. Next naman ay yung belt. Bali yung pinaka-width na guys ng blanket yung aking gagawing length ng belt. Then yung width naman ay 4 inches. Ngayon naman guys, i-close ko muna yung sleeve. Next naman ay ang joining of front neckline. Edging ko muna guys yung sleeve at saka yung sa may neckline ng front. Ngayon naman guys ay i-join natin yung shoulder ng back and front. Diretso na rin sa collar, papunta rin sa kabilang shoulder. Lagyan ko muna guys ng marking yung pinaka back neckline para dito ko naman itatapat yung joining ng front. Lagyan ko lang ng slash dito sa may kanto guys bago natin iliko yung pinaka neckline.
Next ay ang attached sleeve. So, bali kukunin ko muna guys yung pinaka-center sa may armpit para may guide tayo kung saan natin ilalagay yung pinaka-armpit din ng sleeve. Next naman ay ipofold ko yung pinaka-center front papunta sa standing collar, pabalik sa kabilang side ng center front. Ngayon naman guys, mag-a-assemble muna ako ng belt. Ngayon naman guys, i-attach ko muna yung pinaka-belt para hindi na humiwalay. So, pinaka-center back, magda-down lang ako dito ng 17 mula sa may neckline. At ito na nga guys yung aking ginawang robe mula sa blanket. So, ayan. At ito yung itsura. Ayan. Ang ginawa ko ditong length guys ay 40 inches. So, nakadepende na yan sa inyo kung anong length ang inyong gusto. Bali, yung ginawa ko naman sa arm circumference ay 21. Ang robe talaga guys, malalaki yung armhole. Yung length naman ay 20 at 20 rin yung arm circumference. Yung dito sa laylayan. So, continuous collar siya. Ayan. Ito yung kanyang back. Makikita nyo guys, ayan yung pinaka continuous collar. Naka-belt in na rin yung ginawa ko dito sa belt para hindi na humiwalay. Ayan. At yan yung kabuuhan naman ng
back. So, ayan guys, ganyan lang kasimple yung aking ginawang towel robe mula sa blanket. Ayan. At sana nag-enjoy kayo sa aking pinakita for today and see you again on my next vlog. Have a great day. Bye-bye.